Welcome back to my channel, 𝗙𝗪𝗕𝗂. Kung bago ka pa lang sa channel na to, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga latest vlog ko. So, ang ating vlog for today is mag-unboxing tayo! Huawei Nova 7i. So, buti na lang nakita na kami nito. Rini-order ko to nung last month. Kasama ang palad, inabutan siya ng lockdown kabesh. Pero ngayon, nandito na siya. Kasama na natin siya. Pero ngayon, magkasama na to. So, i-unbox na natin to. A few inches later. So, yan guys. Umpisa na natin ang unboxing sa ating Huawei Nova 7i. So, excited talaga akong mapakita to sa inyo. So, yan. Unang bubunggan sa iyo pagkabukas ng box is yung Huawei phone. So, tabi muna natin yan. Check muna natin yung unang laman ng box. Yung unang flap. So, ito yung SIM injector tool or tinatawag na panundot. Yung manual na hindi naman binabasa. Siyempre, warranty card. And then, yung silicone case niya. Yan, para iwas gasgasan yung bagong phone. So, ayusin muna natin. So, ito ang laman ng unang flap ng ating Huawei Nova 7i. Ayusin natin. So, yan. Pack. Okay na. So, next naman is yung power cable cord. So, may kulay violet yan. Indicates na siya is fast charging. So, ito naman power brick na 40 watts power. And, syempre, di tinanggal ni Huawei Nova 7i ang earphone. So, ibig sabihin may 3.5mm jack pa rin siyang nakadikit sa phone. So, ito na yung phone. So, ganda. Crush green pala yung color na pinili ko. Pero available tayo in Sakura pink. Saka midnight black na color. So, napili ko is crush green dahil maganda siya. And look, tingnan nyo naman yung screen, napakaganda. Parang HD ba? Pero, ang screen natin is IPS LCD lang tayo guys. Hindi tayo AMOLED. So, yan yung back niya. Napakaganda. Nung green. Grabe. So, yan. May noise cancelling microphone tayo sa taas. So, sa side naman niya is SIM tray. Yan. So, sa other side naman niya is the power button or the fingerprint scanner and the volume rocker. So, the bottom is mayroong 3.5mm jack, USB Type-C port, microphone, and speaker grill. So, yan. So, ang ating front camera is 16 megapixel front camera. So, kitang-kita yung mga issue niya sa mukha. And then 6.4 inches Full HD LCD. So, naka MIUI 10 based on Android 10 tayo ngayon. So, yan. So, ang ating storage is 128GB of storage and expandable siya. So, may 8GB RAM ang Huawei Nova 7i. So, napakabilis nito guys. So, yan. Android 10. Powered by Android 10 ang ating EMUI 10. So, ang ating main camera is 40 megapixel. Yung ating second lens is 8 megapixel ultra wide. Third is 2 megapixel bokeh lens and 2 megapixel macro lens. So, may flash din siya sa likod. So, papakita ko sa inyo yung mga sample shot na ating camera. So, ito yung normal saka ultra wide. So, ang macro lens and bokeh lens. So, ito naman yung with flash saka night mode. And yan, nagtook din tayo ng picture sa outside. So, yan ang itsura niya. So, yan ang ating mga sample shot na nakuha sa Huawei Nova 7i. So, napakaganda niya. So, dito na nagtatapos sa 13990 na phone. Meron ka ng napakagandang mid-range phone. Thank you for watching guys. Bye!